Ano na ka? Bawa mo nga. Bawa. Ako. Una, una. Sige. Bigyan na ito. Wala ka nang loto. Ito ha, 5. Ito ha, 30. Sige. Well, gano'n sa kape, oh? Parang wag. Mat. Tutawin na kape. Agay. Ano ka ba? Ah, ito bebe. Ha? Ano ka ba? Kape? Ano kape? Ano ba? Tagay mo dyan. Ha? Naka? Oh, I see. Yun, kape? Ano? Ano na ka? Bawa mo nga. Bawa. Ako. Una, una. Sige. Bigyan na ito. Wala ka nang loto. Ito ha, 5. Ito ha, 30. Sige. Well, gano'n sa kape, oh? Parang wag. Mat. Tutawin na kape. Agay. Ano ka ba? Ah, ito bebe. Ha? Ano ka ba? Ito kape. Ano kape? Ikut, please. Ano ba? Dia. Dia. Ya. Ini. Tagay mo dyan. Ha? Naka? Ini. Hit mo yun. Oh, I see. Hit mo yun. Hit mo yun. Yun. Yeah, baby. Hit mo baby.
Dia dia. Yun, tabi. Ano na? Bakit nga? Bakit? Bigyan na ito ko na. Loto, ito haksing ko. Ito matay ka. Yan. Dahil ng kape, Palawang. Palawang. Mat. Dahil ng kape. Agay. Kape. Ah, kape. Ha? Kape. Kape? Yung kape? Love you, Ano ba? Ay, pag mag-alam ko, bata pa. Tagal ba yun? Ha? Naka? Wala akong sabi. Ay, paglag-lag nila yan. Nakakaan ba ang bulag? Eleksyon. Wala na eleksyon ay. Kami as eleksyon ay. Maraming klaro. Yun, kape? Ano? Ano na? Bakit nga? Bakit? Ako? Okay, Ano? tubig. Ano? Bigyan na ito ko na kanang loto. Ito haksing ko. Ito matay ka. Yan. Dahil ng kape, Palawang. Palawang. mat. Dahil ng kape. Agay. Kape. Ah, kape. Ha? Kape. Kape? Yung kape? Ito, tuloy. Ano ba? Yun. Tagal ba yun? Ha? Naka? Wala akong sabi.
Pilahan. Election. Election. Pinagigay na kasi Wala. gusto. Pambeas, diswing ay. Maraming laro. Wala na unas na kami. Yun, babe. Ala. Bakit nga? Ba? Ako. Tumas. Bigyan na lang ko na kanang Okay, okay. Loto, eduha 5. Eduha 30. Yan. Kaya ng kape, oh? Sorry, kape. Palawang. Palawang. Mat. Kutawin ng kape. Agay. Tulong ko ba? Ah, ko bibi. Ha? Ano ko ba? Kape? Yung kape? Dalawa sa iyo bibi. Radiation mat imong mata mat imong nagadat. Cellphone radiation mat. Kaya ratas. Ang tangan mo sa imong gilada. Tingnan, please. Ano ba? Taga ka dyan? Ha? Ano ba? Wala, wala, wala. Oh, I see. Election. Election. Wala. Pambeas, diswing ay. Maraming laro. Sige. Yun, babe. Ala. Ano ba? Bakit nga? Ba? Ako. Tumas. Bigyan na lang ko na kanang Okay. Loto, eduha 5. Eduha 30. Yan. Kaya ng kape, oh? Sorry, kape. Palawang. Palawang. Mat. Kutawin ng kape. Agay. Tulong ko ba? Ah, ko bibi. Ha? Ano ko ba? Ano ko ba? Kape? Yung kape? Dalawa sa iyo bibi. Ay, pangapi matay. Ano mo katawan? Kaya ratas. Tingnan, please. Ano ba? Taga ka dyan? Ha?
Laban. Wow, tuh. Oh, I see. Kabangan Election. Election. Wala. i-start niya di direksyon. Sampai election ay. Kaya na ipatulog Maraming na. laro. Yun, babe. Ada. Ini lah. Kau tinggal. Kau. Ako. Sige. Kau semua. Bigyan na ito ko na kanang todo eduha 5. Eduha 30. Iya. Di ba yung takot matulog ba yan? Kau nak kape? Kau nak kape? Palawa. Lat. Kau nak kape? Aday. Dili na ako din Ah, ito bebe. Hah? Ikut terus. Ada apa? Yuk, yuk. Sampai video. Hah? Apa? Wow, oh, I see. Dili mo ka nasulog. Election. Election. Wala na election ay. Sampai election ay. Maraming laro. Yun, babe. Ada. Ini lah. Kau tinggal. Kau. Ako. Kau semua. Bigyan na ito ko na kanang todo eduha 5. Eduha 30. Iya. Oh, kau nak kape? Kau nak kape? Palawa. Palawa. Lat. Kau nak kape? Aday. Ano ka ba? Ah, ito bebe. Hah? Ano ka ba? Kape? Minum kape? Terima kasih.
Ikut, bilis. Bawa. Yun, langsung. Tagal, bilis. Hah? Laban? Ya, langsung. Oh, I see. Kuya, naman ka mo ko. Natulog na ko. Kain mo ko. Nita na ako. Kain mo. Yun, babe. Ah, lang. Ini lah kan? Parang ba naman yung Oh, pagpamahal? enggak. Oh, Ako. Ano si Korea harus Bakit makatulog ba? sa balik. Pre, dyan na itong kanan ka ng Bakit? lodo, edo ha 5. Edo ha 30. ini. Oh, kalian nangkep ya? Tahu yang apa? Palawang. Palawang. Mat. Kau tahu yang nangkep ya? Ada ya? Ano ka ba? Ah, ito, bebe. Hah? Ano ko yan? Ano ko ba yung kape? Lantaran naman. Apa? Minum apa? Pero may nasa iyo, bebe. Ay, pangapay matay. Dito na yung ulo sa kan. Ano, katanda mo din ang duha. Oh, katanda mo sa Indonesia. Dito yung ulo sa Korea. Parang may lalis. Nakatanda yung tiil. Ikut, bilis. Ini apa? Yun, langsung. Tagal, bilis. Hah? Laban? Kung ba sa kanila Korea ba? Ya, langsung. Oh, I see. Election. Election. Wala na election. Kami as discipline ay. Maraming laro. Sudah. Yun, babe. Ah, lah. Ini lah kan? Oh, enggak. Oh, Ako. langsung keluar. Pre, dyan na itong kanan ka ng Okay. lodo, edo ha 5. Edo ha 30. Ini. Oh, kalian nangkep ya? Tahu yang apa? Palawang. Palawang. Mat. Kau tahu yang nangkep ya? Ada ya? Ano ka ba? Ah, ito, bebe. Hah? Ano ko yan? Ano ko ba yung kape? Apa? Minum apa? Pero may nasa iyo, bebe. Ay, pangapay matay. Ano ka ba?
Ikut terus. Ada apa? Tagay video? Hah? Naka? No, I see. Wala nang YouTube ay. Kami as discipline ay. Laro. Yun, kape? Ada? Punya mana? Bawa, bawa. Bawa. Ako. Bawa semua. Bigyan na itong kanya ka ng loto. Ito haking ko. Ito matay ka. Iya. Well, kalian nak kape? Sorry, kape. Kalawang. Mat. Kita nak kape. Patay. Kape. Ako, bebe. Hah? Kape? Kape? Ikut terus. Ada apa? Tagay video? Hah? Naka? No, I see. Kami as discipline ay. Laro. Yun, kape? Ada? Punya mana? Bawa semua. Bawa. Ako. Bawa semua. Bigyan na itong kanya ka ng loto. Ito haking ko. Ito matay ka. Iya. Well, kalian nak kape? Sorry, kape. Kalawang. Mat. Kita nak kape. Patay. Kape. Ako, bebe. Hah? Kape? Minum kape?
Tinggal terus. Ano ba? Tanggal video? Hah? Kenapa? Kenapa tuh? Oh, I see. Selection. Selection. Wala na dito ay. Kami as discipline ay. Maraming klaro. Yun, babe. Ano? Ini apa? Bawa enggak? Bawa. Ako. Yes, yes, sorry. Bawa semua. Bigyan na ito ka na ka ng lodo. Edo haking ko. Ano lang? Edo hatay ka. Bener. Kalian nangkep ya? Palawang. Palawang. Lat. Ketahui dah. Aday. Ah, ito, bebe. Hah? Ito, ito. Apa? Minum apa? Ikut terus. Ano ba? Sampai video? Hah? Kenapa? Kenapa? Oh, I see. Ano ba rawat? Ato ka kalito. Ay, bisa? Isang bigri mo siya? Yun, babe. Ano? Ini apa? Hah? Bawa enggak? Bawa. Ako. Bawa semua. Bigyan na ito ka na ka ng lodo. Edo haking ko. Edo hatay ka. Bener. Kalian nangkep ya? Palawang. Lat. Ketahui nangkep sih. Aday. Ah, ito, bebe. Hah? Apa? Minum apa?
Ikut, please. Ayo, Pak. Yuk, yuk. Tanya video? Hah? Apa? Ako ang bilis. Ang bilis. Ano? Ya, betul. Oh, I see. Bukan? John. Wala na yun, babe. Ada. Ini mana? Kau tinggal. Kau. Tayo ito na piso. Ako. Tuloy-tuloy. Kau semua. Bigyan na itong kanya ka ng loto. Eduha 5. Eduha 30. Iya. Oh. Kau nak kape? Kau ingin kape? Palawang. Mat. Kau tahu nak kape? Patay. Tulong kape. Ako, bebe. Hah? Kape. Kape? Mau kape? Terima kasih. Pangapil mata ni. Udah lu ketahuan. Kakek dari atas. Ikut, please. Ayo, Pak. Yuk, yuk. Tanya video? Hah? Apa? Ya, betul. Oh, I see. Wala na sukat. Sampai disfil ay. Maraming laro. Yun, babe. Ada. Ini mana? Kau tinggal. Kau. Ako. Kau semua. Bigyan na itong kanya ng loto. Eduha 5. Eduha 30. Iya. Oh. Kau nak kape? Kau ingin kape? Palawang. Mat. Kau tahu nak kape? Patay. Tulong kape. Ako, bebe. Hah? Kape. Kape? Mau kape? Terima kasih. Pangapil mata ni.
gatas. Ikut terus. Ayo, Pak. Yuk, yuk. Kita video. Hah? Kenapa? Kenapa, tunggu. Oh, I see. John. Wala na yung chip ay Kami Isin ay. Marami klaro. Yun, babe. Ada. Ini lah. Bawa enggak? Bawa. Ako. Bawa terus. Pero dyan na itong kanya ka ng Okay, okay. Noto, eduha 5. Eduha 30. Ini. Oh, kalian kape ya? Kawin kape? Kalawang. Kalawang. Mat. Kau kawin ng kape. Aday. Ano ka ba? Ah, ito bebe. Ha? Kape. Kape? Ini mau kape? Dalawa sa ito. Pero pangapi matay. Ano mo katawan? Kaya gatas. Ikut terus. Ayo, Pak. Yuk, yuk. Kita video. Hah? Kenapa? Kenapa, tunggu. Oh, I see.